Hello guys, welcome to my YouTube channel. I'm Jackson, dating professor, also known as xprof. At andito ako ngayon para turuan kayo kung paano mamili ng mga computer parts or peripherals para sa inyong i-assemble na computer. So, tara! Ang aking gagamitin na model is Ryzen 2200G and using with gigabyte motherboard. Okay. So, dito tuturuan ko kayo kung paano ba gumawa ng criteria or list ng inyong kinakailangan na computer parts. So, dito po sa video na to, basic computer system lang po yung gagamitin natin or bubuuin natin. Ibig sabihin po nun, wala po tayong masyadong ilalagay ng peripherals. Pag sinabi kong computer peripherals, yung mga dinadagdag or add-ons sa computer system. As long as pwede tayong gumawa ng basic computing tasks, then edit photos, and use this computer for multimedia, tapos for basic to average gaming po siya. Okay? So, simulan natin. So, bakit ko ba naisip tong video na to? Is just because for non-IT professionals, sila po yung mga kadalasang nahihirapan kung ano ba ang specs ng computer na dapat nilang bilhin. Although may mga available na sa mga computer markets na computer packages, sometimes may mga naisisingit doon na hindi akma sa pangangailangan natin para bumuo ng computer. And aside from that, for IT professionals, syempre, makakatulong din ito sa mga mag-aaral natin na mayroong research tungkol or assignment tungkol sa pag-assemble ng computers. And bibigyan ko rin kayo ng konting explanation or discussion regarding the parts that I'm going to present to you today. Ayan. Pero this is not all about unboxing, ha? Okay? Again, I'm going to teach you on how to make list based on your criteria para mag-assemble ng computer. Okay. So, first, kinakailangan natin ng power supply. So, ito yung number 1 na dapat na nasa list natin. The power supply. So, meron tayong dalawang klase ng power supply, ha? The other one, ito po yun. Okay, so tanggalin ko lang siya sa box. Ayan. So, ano bang pinagkaiba nito? Okay. Kung mapapansin nyo, yung mga ibang computers, yung system unit nila, rekta na nakasaksak sa mga wall sockets, di ba? And that is too dangerous. Delikado po yun. Or risky kasi mapapadali yung lifespan ng computer system natin. Okay? That's why dalawa po ang kailangan natin ng power supply. First, the AVR. Okay? Ito pong AVR siya yung nagsusupply sa lahat ng peripherals. Pag sinabing peripherals, ito yung nasa labas ng system unit. Kasama na rin yung system unit. Okay? So, ano bang ginagawa ni AVR? Automatic Voltage Regulator. Okay. Compare ito dun sa wall socket. Ito kasi, kinokontrol niya yung flow ng kuryente. Papasok dito sa secondary power supply natin. Okay? Ayan. Ibig sabihin, kung ang range nito na nakasulat is 110 to 220 volts. Ibig sabihin po nun, merong certain point ng voltage na nararapat lang na i-regulate or i-control
para iba to dito sa secondary power supply. Okay, yun po yan. So, unang-una kailangan natin to. So, kung 220, nag-232, yung pinapasa niya dito, stable, consistent voltage yung ibibigay niya dito. That's why, hindi masisira. Okay? Ayan, so, dito sa AVR na to, ito yung napili ko kasi ito yung, sa tingin ko, akma doon sa pangangailangan ko. Since wala naman akong maraming peripherals, so, yung tatlong socket nito, sapat na para sa akin. If in case na may upgrade ako or idadagdag ako na peripherals, then basically, bibili ako ng mas akma na AVR doon. Of course, it will cost me. Magdadagdagan na naman ako ng what you call this one? Additional cost para sa akin yun. But it's fine kasi kailangan mo talaga eh. But for now, basic lang. Basic AVR. Okay, instead of wall socket you have to have your AVR. Next, ano naman to? Power supply. Si power supply naman nakatanggap siya ng stable supply of high voltage ng kuryente. Let's say 180 or 200 ganon. So depende doon kung ano po yung kinakailangan nito at binabato ng AVR. Kaya ang purpose nito is pababain yung voltahe. Depende doon sa pangangailangan ng system unit mo. Or I mean, yung mga parts na nandoon sa loob ng system unit mo. So ito, nilalagay ito sa loob ng system unit or the CPU. Okay? So ang purpose nito, pababain yung voltahe na natanggap niya na nararapat lang or akma doon sa motherboard. Kasi yung motherboard hindi po pwedeng tumanggap yan ng 220 volts. So it's either 5 volts, 12 volts lang yan. So pababain niya. So ito, sa tulong ng power supply, okay, magkakaroon ng consistent flow at akma na kuryente para sa motherboard. Ay, pag ito nakadirect na doon sa wall socket mo, madaling masira yung power supply natin. So, kailangan may partner to na AVR, wag lang sa wall socket. Okay. So, saan natin nilalagay ito? Okay. So, first na kailangan natin ulit, essential part, AVR. Then next, the power supply. Okay. So, third item natin, so second item natin ito. Third item natin is ito. Ayan. The CPU case or the system unit case. So, ito yung rack casing. Okay, ito yung napili ko kasi gusto ko yung design. At gusto ko yung layout kung paano ilalagay yung mga CPU components just like this. Kasi sa conventional kasi nasa taas pero ito nasa baba. So, basta ito i-unbox ko to later on sa mga sa susunod na vlog ko. So depende sa iyo kung anong gusto mong layout nung case, pwede ka mamili. So importante, what matters most that ito dapat meron ka nito, itong case, kasi hindi mo malalagay lahat yung mga system components or the internal components ng computer kapag wala kang casing. So ayan, pangalawa po, the CPU casing. So, ayan. So, halimbawa, ilalagay na natin yung yung power supply. Of course, ang makakasama nito, unahin natin So, third item natin, CPU case. Fourth item natin is yung makakasama nito sa loob ng CPU case. So, meron tayong tinatawag na motherboard. Okay. Si motherboard, okay, ito yung partner ni power supply, si motherboard. Kasi siya yung unang magbibigay, ito yung unang tatanggap ng kuryente galing dito sa power supply. Okay? So ito, dapat lang na magkasama sila sa system unit or the CPU casing. Okay? So ito po yung motherboard.
Okay, so sa pagpili po ng motherboard, syempre, alamin mo kung ano ang processor na gagamitin mo kasi may mga sakit kasi yan eh. Okay? So, yung para sa Intel, pang Intel lang siya. Pang AMD, pang AMD lang. At sa AMD naman, kung nakapili ka na ng either ng brand, it's either Intel o kaya AMD, alamin mo kung anong sakit. Pag sinabi mong sakit, yung paglalagyan. Kung compatible ba. So, ito, ang chipset na to is A320. So, may mga different chipset para sa bawat processor. Okay? So, ang napili ko ito. At ang brand na napili ko is Gigabyte. So, later sa unboxing ko nito, i-explain ko kung bakit ito yung napili ko or akma sa pangangailangan ko. So, again, going back to the essential parts. Siyempre, regardless of the brand, as long as yung socket na gagamitin ng socket ng processor ay akma dito din, makakapamili ka ng motherboard na gagamitin mo. Okay? So sa akin, it's A320 AM4 socket. Okay? So this is the fourth item na ilalagay natin doon sa CPU case. So ito yung magkasama, power supply, then you have the motherboard. Okay? Next, of course, kung meron kang motherboard, andyan yung kuryente, sino ngayon yung magsasabi kung gaano kataas ng voltahe, gaano kababa, kung ano ba yung instruction, and everything. So, meron tayong isang unit or part ng system unit na kung saan siya yung nagbibigay ng instruction. At ang tawag natin dyan ay processor. Okay? The CPU or the processor. Okay? So, yung processor, siya yung nagbibigay ng instructions para sa motherboard or sa computer. Ayan, I mean. So, ang gamit ko ngayon, ang napili ko is Ryzen 3 2200G. Ayan po. Okay? Ayan, 2200G. Kasi, doon sa criteria na binibuild ko nga, ang gusto ko, makapag-basic computing task ako, makapag-edit or multimedia edit ako. So, from basic to average. Tapos, gaming from basic to average. Sa tingin ko, at based na rin sa mga literatures na nakita ko sa web or sa internet, ito yung nagustuhan ko. Okay? So, next. So, this is the fifth item. At ito ay nilalagay sa motherboard. So, same sila ng socket. Okay? AM4 silang dalawa. So, fifth item. Next. Kung meron kang processor, dapat meron din yung immediate storage na mga immediate storage for your instruction. Ibig sabihin, doon yung pinakamalapit at pinakamabilis kung saan niya ibabato at kukunin ulit yung mga instruction. Okay? So, ang tawag natin dito ay yung memory. So, napaka-importante nito na part ng system unit. So, this is the 6, pang-anim na item natin at ito ay nilalagay din sa motherboard. So, dito, mapapansin nyo, ang kinuha ko is yung 8GB. Okay? 8GB yung size ng RAM. Okay? So, gaya ng sabi ko nga, di ba sa mga computer packages, ang nilalagay nila kung minsan 4GB, bakit yung iba 16GB, bakit ako 8GB? Kasi, kinonsider ko kasi yung budget ko, tapos, of course, yung specs nung binubuo ko. So, hindi ako pwedeng bumaba sa 8 kasi yung processor ko may kasama siyang APU or the GPU, I mean. Meron siyang GPU. Kasama na siya doon. So, ibig sabihin, yung kinakailangan niya na memory for that GPU
ay manggagaling din dito sa RAM or the memory. So, halimbawa ito ang kaya, halimbawa yung GPU nito is nagko-consume siya ng 2 GB. Then basically 8 minus 2, meron na akong 6 na natitira. And pag yung OS mo kakain siya ng 1 GB, then basically 5 na lang. Ngayon, pag nag-game ka, nag-gaming ka or nag-edit ka, let's say isang task lang yun, kumakain siya ng 1 GB, then 4 sa kalahati na lang. Paano pag nag-multitask ka pa? So, I think for basic to average task, 8 GB is akma na siya doon sa pangangailangan ko for the meantime. And bakit hindi dalawang 4 GB? Kasi you have to consider also yung slot, yung memory slot ng motherboard. And since ito, yung A320 chip motherboard ko is 2 slots for RAM lang siya. So, kailangan doon na ako sa 8. Para at least pag later on bumili ako ng 16, 24 na siya. O kaya plus 8 na naman, 16 siya. Kasi pag kumuha ka ng dalawang 4, I mean, paano kapag nabitin ka sa 8 GB? So, ano gagawin mo dun sa dalawang sticks? So, ibenta mo yun. Hindi mo na magagamit. Diba? So, yan. Dito na lang ako sa 8 GB. At dun sa RAM din po, okay, sa RAM, you have to consider the frequency rate. Ayan, o yung frequency ng RAM. Dapat yan po ay supported ng processor mo at supported ng motherboard mo. Hindi po pwedeng mas mataas ito. Let's say ito is nasa 3,000 MHz siya. For example, 3,000 MHz. Ang supported lang pala nito motherboard mo is 2.4. Hindi siya mag-work dito. Tapos, ito naman, let's say, ang supported is up to, let's say, parehas sila ng, ng frequency. So, parehas sila. So, okay yan, di ba? Pero sa motherboard, mas mababa nga yung kailangan nito eh. Hindi niya kaya yung mas mataas sa 2,400. Basically, hindi siya compatible. That's why, yun yung i-check mo yung compatibility. Yung specs compatibility. Okay? Kung sino yung pinakamababa sa kanilang tatlo, yun yung masusunod. Okay? Hindi yung sa kung ano yung maximum. Titignan mo, kung alin sa, dito sa pinili mo, bumili ka ng ang specs mo is AMD o kaya Intel. Titignan mo ngayon yung RAM, yung processor, tapos yung motherboard frequency. Kapag doon sa tatlo na yon, ang kukunin mo na, doon sa dalawa na yon, ang susundin mo is yung mababa. Alin sa dalawang ito, ang mababa yung frequency rate niya. Kung mas mababa ito, then yun yung masusunod. So ito, then ito yung masusunod. So yun yung memory. So yun, kailangan magmamatch yan. Okay, so this is the 6th item. Okay, so sa loob pa rin ito ng system unit, naka-attach to sa motherboard natin. Okay, then next is we have, kung meron nagbibigay ng instruction, merong immediate storage and fetching area. Merong nagko-control, nagko-control ng flow, daanan ng mga data mo. Ano pa yung kulang? Yung sa output. Okay? So, usually, may mga, ang tinutukoy ko na pang-pito na part ng computer system natin is the display port or the display card. Okay? So, yung mga iba, may mga nabibiling motherboard na may kasama na siyang GPU. Ibig sabihin, integrated. Okay? Pero kadalasan integrated, mababa yung kanilang processing power. Meron din yung tinatawag na graphics card. Okay? Yun yung manakahiwalay. Binibili mo yan as a part, as a single part. Okay? So, yun yung mga mataas yung processing power. Okay? At yung pangatlo naman na display part natin is naka-embed siya sa processor. Just like this, I don't need a display card anymore kasi
meron ng kasama tong Ryzen. Naka-embed na to dun sa mismong part. Okay? And isa sa mga nagustuhan ko dito, hindi lang siya basta-basta embedded. Ibig sabihin, powerful din siya. Yung nakalagay dito na Vega 8, okay, yung Vega 8 na display graphics or the graphics unit na nandito sa mismong processor is mas mataas siya or mas powerful kaysa doon sa mga basic display cards na nabibili. So, based din doon sa mga reviews and specification, maganda to. And akma na siya sa basic to average gaming. So, sa akin, okay na to. Especially sa editing ng multimedia, okay na siya. So, again, isa sa mga nakatipid ako ngayon sa build na to is that hindi na ako bibili ng display card kasi may graphics na yung CPU ko. So, yung pang 7 computer part ay naka-embed na dito. So, nakatipid ako. Okay? So, again, kapag hindi naman integrated, kapag wala namang embedded na graphics card, then you have to buy. Okay? So, makikita niyo dito, kung sakaling hindi embedded dito, may display card akong binili din. Pero as of the moment, hindi na kailangan kasi meron na to. At kung sakaling tumaas yung pangangailangan ko sa mga applications and gaming needs ko later on, then basically, pwede rin akong bumili ng display card. Walang kaso doon. Pwede nating hindi gamitin yung embedded dito. Yung sinalpak mo ngayon na graphics card na binili mo, yun yung pwede mong gamitin. So, ano magiging advantage nyon? Ang benefit na mangyayari is that gagaan yung load ng RAM kasi hindi na siya nakashare dito. May dedicated RAM na yung display card. Yun yung kagandahan ng display card na nabibili yung nakahiwalay siya. Yung independent kasi may sarili siyang memory. Okay? So, as of the moment, kapag gawa ka ng embedded or integrated graphics, then basically, you have to increase the size of your memory. Okay, that's it. So, pang 7 na yan. And then, the other one, of course, kung meron kang immediate or the primary memory na yan, meron tayong tinatawag na secondary storage. Ano yung secondary storage? The hard disk. Okay. Dito ngayon, permanently, mapupunta yung na-process mo na data. Kasi yung sa RAM, kapag pinatay mo yung computer, or tinurn off mo siya, or nagka-brownout, then basically, lahat ng laman nito, mawawala. So, yung mga data na nandito, temporary lang siya for processing, processor need. Okay? Pero dito natin nilalagay permanently yung mga data. So, sa hard disk. So, may iba't ibang klase ng hard disk. So, it's nasa conventional ako. So, wala traditional one, which is the hard disk na to. Okay? The 3.5. May mga bago na ngayon, yung mga SSD, mas mabilis pa dito. Yun yung ginagamit sa pang-gaming since hindi naman ako advanced gamer or hindi ako nag-play ng high-end games then basically. Hindi ko na kailangan yun. Enough na itong 500 GB. Okay? 500 GB. So, ito po ay nakakonect pa rin sa motherboard. Okay? Sa hard disk. Okay. So, next is we have okay. Isa pa sa mga dapat na ikino-connect is the DVD drive. Okay? Kasi yung DVD drive na yan, dyan natin niloload yung mga installer natin para buhayin yung system unit na bubuhay natin. Kasi pagkabuo mo niya, wala pa yan. Useless pa yung system unit mo. Unless you have installed a software. So we're just talking about hardware. Your hardware is useless without the software. Okay? Pero in my case, makakatipid na naman ako. At makakatipid din kayo. Okay? Kasi hindi in this video kasi or in this computer
basic computer, pag-assemble natin, okay, hindi ko na sinama si DVD drive. Kasi, ano gagamitin ko doon? Ano ang purpose nun? Pang-boot ko lang ng installer. So, instead of having that DVD drive, meron akong USB. So, itong USB storage ko na to, or the flash drive, contains my installer media. Okay? So, installer media, Windows 10, andito na siya. Okay? So, I don't need DVD drive. So, kailan ko kailangan DVD drive? Just in case na gusto kong mag-burn or maglagay ng data sa CD. But, sa ngayon kasi, hindi ko pa siya kailangan. Okay? So, ibig sabihin, kung hindi mo pa kailangan, huwag mo nang bilhin. So, it's an optional item para sa computer yung DVD drive. Okay? Hindi siya mandatory. It's just optional. Okay? So, ang requirement lang, it's either magkaroon ka ng USB. Dapat maibot mo lang yung Windows installer mo. It's either using this or using the DVD drive. Eh, mas mura to eh. Mas mura yung mga ganitong flash drive. So, okay na ako dito. Kung may existing pa din, basically, you can use it. As long as good pa rin yung USB drive mo. So, that's our pang 8 na item, which is DVD drive, pero we have omitted it. Tinanggal natin siya kasi we don't, sa case ko, hindi pa siya kailangan. Kasi hindi naman ako burn ng mga CDs. Okay? Next is, so yung pang 8, optional. So, dalawang item na yung hindi natin sinama yung DVD drive tapos graphics card kasi yung isa, integrated na siya dito. And then, another na kinoconnect natin sa system, sa motherboard at sa, sa power supply naman, okay, is yung CPU fan. Okay? Or the CPU case fan. Okay? May dalawa tayong klase ng fan. Hindi ko pa nabanggit yung isa. Yung CPU fan or the cooler. Ano bang purpose ni CPU cooler? Si CPU cooler, pinapalamig niya yung heatsink. Pag heatsink, doon tumatapon yung init ng processor. Kaya nakadikit siyang ganon using thermal paste. Ngayon, ito umiinit to. Kapag hindi siya nahanginan, then basically, mag-overheat, masusunog yung motherboard. That's why meron tayong rate cooler. Rate cooler yung tawag nila dito. May CPU cooler, kadalasang nakasama na yan sa package ng processor pag binili mo. Okay? So, ang purpose nun is higupin niya yung init. Okay? To put away or take away yung init ng heatsink para ma-maintain yung lamig na nararapat doon sa CPU para hindi siya mag-overheat. Okay, the problem with that is nasa loob, may ipon sa loob ngayon yung init nung CPU kapag in-exhaust kasi hindi siya makalabas kaagad eh. Kaya yung mga design ng CPU case natin, yung mga butas yun kasi kailangan mailabas din yung init na nanggagaling doon sa heatsink ng CPU or the processor natin. Ngayon, hindi sapat yun para ma-exhaust niya palabas. Ito napapalamig niya lang yung heatsink. Pero yung nahigop niyang init na a-accumulate siya sa loob ng system unit or the CPU case. That's why you need to have the secondary fan. So ito yung maglalabas ng init galing sa yung na-accumulate doon sa loob ng CPU casing natin. So, ang direction nito, hindi papasok, papalabas. Kasi, kailangan ilabas mo yung init. That's why, pag in-install mo itong CPU case fan, dapat yung direction ng hangin, palabas ng CPU case. Or else, useless. Okay? Hindi makakalabas yung init doon sa CPU case. Okay, so, ito yung mga laman ng ating system unit. Okay, of course, don't forget to have your mga cables. Okay, cables nito, then cables ng power supply, huwag kalimutan. Okay, and then, of course,
yung output cable para sa motherboard. So, in my case, I'll be using HDMI kasi gaya ng sabi ko nga, more on multimedia and editing photos ako. So I need a high definition output. Okay? And the motherboard that I have chosen is that supports the HDMI output. Okay. Next. So again, anong laman ng ating CPU case? Ito yung CPU case natin. Okay? So ang laman nito will be power supply, motherboard, the processor, the memory, the hard drive, the CPU case, and the required cables for you to connect everything. Okay? Yeah. Okay, so we're done with this. Next, lalabas tayo ngayon doon sa system unit. Okay, so ano yung mga basic na kailangan natin na peripherals, yung palabas na, yung sa labas na system unit. So ito yung mga kailangan natin. You need to have your So yun yung purpose kung bakit nakabalot siya ng ganito. Para anti-shock, hindi masira pa. Okay, so meron tayong keyboard and mouse combo. Okay, so in my case, mas pinili ko na lang itong A4 Tech kasi hindi naman ako advanced gamer. Okay, so for basic lang, basic to average gaming and multimedia editing. So okay na sa akin to. Okay, of course, tuwing gumagawa ka ng list mo kasi it will always depend on your budget. Ano yung kaya mo? Okay, kapag hindi kaya ng budget, then basically you have to you have to go down with your yung criteria. So bababa ka ng konti. So in my case, A4 Tech. So camera, hindi ko na kailangan. Okay? So ito lang yung peripherals na kailangan ko for the meantime. At gagana na yung computer ko. Okay? And syempre kung meron kang display card, dapat meron kang display output. Okay, display output unit. So meron ako ditong monitor. So I have chosen this kind of monitor. So BenQ. So napakarami available na monitors sa market. Okay? But ito yung napili ko. Napili ko to kasi ito yung akma sa pangangailangan ko rin. Una, gusto ko sana surplus na lang kasi yung size na gusto ko na screen available, mas mura naman, makukuha mo lang siyang 2,000 plus, diba? But again, may tatlong klase may iba't ibang klase. Kasi yung binasa ko kasi may yung mga panels ng LED or yung monitor, may mga iba't ibang panels yan. You have the TN, IPS, and the VA. Ayan. So yung mga kadalasang branded na surplus, ang kanila, although same sila ng size, okay, basically ang kanilang kadalasang available dyan is yung TN panel. Yung TN panel po, when it comes to gaming, maganda siya, responsive siya. But when it comes to the quality of the picture or the images, tsaka sa mga multimedia, then basically, hindi siya ganun kaganda, okay? As compared with the other panels like VA and IPS. So ang pinili ko is yung IPS kasi maganda siya, okay? When it comes to the quality of the image or the multimedia that you are about to watch on your computer, okay? The downside lang nito is that when it comes to the rate of responsiveness, kapag naglalaro ka is mas mababa, okay, mas mabagal compared doon sa TN, okay. That's why
pinili ko to. And when it comes, kasi yung gaya ng sabi ko, dapat akma doon sa criteria na gusto mo paggamitan ng computer mo. Okay? So, pinili ko to kasi nabanggit ko kanina, editing photos and multimedia. So, inahanap ko na resolution dapat 1080p or high definition. Kasi kung ang kukunin ko lang naman, TN, tapos 1366 by 768 na resolution, then nawala yung purpose ng pagbili ko ng motherboard na nagsusupport siya ng HD up to 4K. Okay, tapos para saan pa yung HDMI cable ko? Kung ang i-output ko lang, mas mababa lang doon, di ba? So, ito yung napili ko. Okay? So, aside from BenQ, may mga available pa dyan na monitors na pwedeng pagpilian when it comes to IPS and 1080p monitor. May mga mura dyan pero hindi siya 1080p. Pero maganda siyang pang gaming. So, it will always depend on your criteria or need. Okay? So, again, ito po yung monitor or the display output peripheral. Okay? So, regardless of the feature, a basic computer system must have a monitor. Okay? Yan. So, i-recap ko lang ulit. So, hindi ako mag-unboxing guys. Then sabi ko, hindi ko lang unboxing ngayon. So, tinuturuan ko lang kayo kung ano yung mga pinaka-basic or essential part ng computer system para mapatakbo mo ito. At magamit mo siya for internet, multimedia, and other things. Okay? So, again, i-recap lang natin. Recap lang natin ha. So, first we have the power supply, okay, AVR, and the power supply for the system unit. Then, the second one, yung housing ng system unit mo, which is the CPU case. Okay? Ayan. So, regardless of the layout, as long as you have the casing, then that's fine. Then, next, ano yung mga ilalagay mo sa loob ng system casing? So, kasama na to. Next, the motherboard. Okay? Then, you need to have your processor with integrated display card. If in case na hindi siya integrated, paano sa Ryzen kasi malalaman pag integrated siya. Pag may nakasulat na or suffix na G sa dulo. Tulad nito, 2200G. So, ibig sabihin may graphics yan. Okay? Pero pag 1600, wala yun. So, you need to have your display card. But in my case, meron siya. So, 2 in 1. Then, you have to have your memory card. Tapos, hard drive. Then, yung mga fan natin. So, in this case, meron na siyang CPU cooler or the fan. Nandito na siya sa loob. Then, yung pang-exhaust ng init sa loob ng CPU, you have the CPU fan. Then, for external peripheral, you have the keyboard and mouse combo. So, pag combo, mas mura. And you have to consider also the ergonomic design of your keyboard. But again, regardless of the layout, as long as you have this keyboard and mouse, that will satisfy the need of your basic computer system. Then, of course, you need to have the necessary cables. Okay? HDMI cable, power cables, the SATA cable for your drive. And then, lastly, panghuli, you need to have your monitor. That's it. So again, thank you very much for watching this video. Sa mga students, kung ito nakatulong sa inyo, please subscribe to my YouTube channel kasi marami pa akong ituturo sa inyo, hindi lang ito. At sa mga non-IT professional, keep on, you should also
subscribe to my channel kasi may mga ituturo pa ako na pwedeng makatulong sa inyong working environment. Ayan, na IT related siya. So again, maraming salamat. I'm Jackson Sawyer, your ex-prof for this YouTube channel. Thank you.